Hi guys! Welcome sa channel ko. My name is Ria. I hope you're having a wonderful day so far. In this video ay magluluto tayo ng simple pero masarap na ginisang sitaw. Madali lang din itong gawin, simple yung mga sangkap, kaya mag-umpisa tayo. So for the ingredients, kailangan natin ng sitaw or string beans, tubig, bacon, yellow onion, ano pa ba? Garlic, white sugar, ground black pepper, and the oyster sauce. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes below. So first off, ang ginagawa ko ay binablanch ko muna yung sitaw sa kumukulong tubig. Sa akin, 2 minutes ito, medium to high heat. Pero sa blanching, typically 20 seconds to 30 seconds yan. At ita-transfer sa cold water pero hindi ko yan ginagawa. Ang purpose ko naman sa blanching ay for color and texture. Pero kapag walang kayong time, then skip itong step na ito. Okay, so magisa na tayo. So, in a wok on medium heat, ilagay natin yung bacon. Hindi muna ako nag-add ng any oil or butter kasi I thought na mag-render ng enough oil yung bacon. Pero hindi siya. So, I'll show it later na nag-add ako ng butter, okay? So, next to that, igisahin natin ang yellow onion or you can use red onion naman. So, gisa-gisa hanggang sa magiging like translucent at mangamoy yan. Then, lutuin at gisahin rin natin ang bawang, katulad ng nakikita nyo dito. So, sa bawang, kailangan yan, like almost to golden brown in color. So, as nakikita nyo dito, parang na-absorb ng onion yung oil. So, nag-add ako dito ng konting butter. Pero kapag wala kayong butter, you can use oil naman. Okay? So, after that, ilagay natin yung sitaw. As you can see, super green siya at sa texture, kumbaga parang crunchy. Okay? So, i-add natin dito rin yung oyster sauce along with white sugar and ground black pepper. So, haluin lang yan. Mga about a minute or 2, gisa-gisa. Tinlagyan ng tubig. Ang tawag dito, takpan, kumbaga lutuin at pakuluan ito. Not pakuluan, like isi-simmer lang, mga about 3 to 4 minutes or hanggang sa talagang luto na yung tawag dito, yung sitaw at nakuha niya yung gusto niyo na texture ng sitaw kasi ako gusto ko like crispy pa yung sitaw. Then tikman nyo ito and then adjust according to your taste. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching. Take care.